Ano mo? Hello everyone! Kamusta ho kayo? Meron nga na naman tayong susubukan at nagtitrending nga ito online. Ito yung pinagsamang coffee mate, Milo at kape. At kung mahilig ka nga sa kape, katulad ko, ay tamang-tama talaga ang video na ito para sa iyo. Kaya tara, simulan na natin. Kailangan nga natin dito ng isang sachet ng Milo, isang sachet ng coffee mate at kape. Kung nakikita nyo ay dalawang stick nga yung andyan, pero isa't kalahati lang ang gagamitin ko. Gusto ko kasi ay lasang-lasa ko yung kape kaysa Milo. Di naman kayo mahilig sa kape ay pwede na yung isang stick lang nito. Pinagsama ko na nga ito sa isang lagayan dahil dyan natin nahaluin ng mabuti mamaya or i-shake-shake natin. Una ko na nga inilagay yung Milo, isa't kalahating stick ng kape at yung coffee mate. Sobrang init nga ng panahon ay mas maganda nga to inumin ang ice cold coffee. Kung nga alam kung anong lasa nito at excited na rin ako talaga tikman at first time ko lang itong ginawa. Naglagay din ako ng asukal, isa't kalahati lang ng kutsara kasi baka matabang. Tapos lalagyan na natin ito ng tubig doon sa pinaglalagyan natin o paghahaluan dahil dyan nga natin ito i-shake-shake. Para mahalo talaga natin na mabuti yung ingredients ay kailangan natin ng ganito talagang lagayan. Okay na to? Tapos, kailangan natin ng maraming yelo para mas masarap. Lagyan natin ito. Sinag-shake natin na. Dahil ang coffee mate na. Okay. Ano mo? Ang sarap. Lagyan mo ang mga ito. So, tamang-tama na isa't kalahating stick ang ginamit natin kasi mas na-enhance na yung coffee flavor. Tapos, kung pero kaya din yung nakakapagpapag, ako kasi hindi nakakapagpapag, kaya dinagdagan ko talaga. Masarap. Masarap. Promise, masarap. Tapos maraming yelo. Sa mga hilig sa kape, magtugustuhan nyo. Bye! Sana magawa nyo rin. Thank you for watching. Bye!